yan yung anak ni Ate Pat na magpapasugat na. Oh. Yan, oh. Magpapatuli. Sak, yung naka-blue. Yan. Inarasan mo ba? Matan say, kuya na. At bala, hindi mo to bibi. Hindi maaliw ka? Tama mo papatis yung Jai? Papatis kasi rin. Nagalaw ka lang O pwede ako nagtutuli. Okay, let's go number 7. Hindi ka na